Hello po. Hello. Mukhang puyat ka. Medyo... Yung eye bags mo papunta na sa cleft chin. Grabe siya. Anong trabaho mo? Tricycle po. Nagta-tricycle po ako. Namamasada po ako ng tricycle. Ang dami. Tricycle po. Nagka-tricycle po. Namamasada po akong tricycle. Anong kinalaman ng trabaho mo sa tricycle, pagta-tricycle, at pagpapasada ng tricycle sa polo mo na hindi mo binubutones ng buo? Mainit po kasi pagka naka-bitones lahat. Bakit kailangan ang nakabutones yung taas at hindi yung baba? Para po cool. Para cool. Kakatuwa ka. Anong pasada mo? Umaga, tanghali, hapon, gabi? Umaga po hanggang gabi. Hanggat po may pasahero. Ba't nawala ka nung madaling araw? May pasahero pa rin naman ng madaling araw, ah. Wala na po. Tumaan ako, hindi kita nakita. Huwag mong sabihing wala dahil meron! Meron! Sayang po, hindi ko po kayo natagpuan doon. Lumalaban, lumalaban. Kung sakasakaling matatagpuan mo ko sa kalsada at isasakay mo ko sa tricycle mo, saan mo ko dadalhin? Sa lugar po na hindi nyo pa napupuntahan. Paano mo nalamang gusto ko doon? Kaya nga hindi ko pinupuntahan dahil ayoko, di ba? Para po, pag nakapunta na po kayo, magustuhan nyo na. Wow, okay ito ah. Paano mo sasabihin sa akin na gusto mo kong isakay sa tricycle mo at dalhin sa lugar na hindi ko pa napupuntahan? Magandang gabi po, ma'am. This oras na po ng gabi, naglalakad pa po kayo sa gitna ng kalsada. Nasa gilid ako. Bakit tanga ba ako para maglakad sa gitna? Sa gilid ako naglalakad, sa gutter. Ulit po, from the top. From the top, sabi niya. Ulitin ko po. From the top. Okay, from the top. Magandang gabi po, ma'am. This oras na po ng gabi, naglalakad po kayo sa gilid ng karsada, sa may gutter. Baka po, gusto nyo, isakay ko na po kayo sa tricycle ko para po maihatid kayo hanggang sa bahay nyo. Sabi mo, dadalhin mo ako sa lugar na hindi ko pa napupuntahan. So sa palagay mo, hindi ko napupuntahan yung bahay namin? Ano yon? Pinatayo ko lang para picturean, tas hindi ko pinuntahan? At saka anong sinasabi mo, naglalakad ako sa 10 oras ng gabi? Pag sinabing 10 oras, anong oras yon? Alas 2. Mga 12 po, this oras ng gabi. Pag 10 oras, 10 o'clock yon. Kasi nga, 10 oras talaga yon. Wale, i-edit nyo yun. From the top. Ikaw yung bulating hindi pa naaasinan, nangingisay na. Ganun po talaga yung step ko dun. Pero gusto ko yung galaw mo. Salamat po. Nung gumalaw ka, parang may naramdaman akong kakaiba para sa'yo. Meron ka na bang espesyal sa buhay? Meron na po. Ang kapal ng mukha mong paasahin ako. Para sa bandang huli, sasabihin mo sa akin merong nagmamay-ari sa'yo. Ano ko? Kabet? Pasensya na kung hindi ko nasabi agad. May pagkakataon ka para ipagtapat sa akin ang katotohanan pero ikinubli mo dahil gusto mo akong lokohin. Wala kang pinagkaiba sa kanila. Manloloko ka! Huwag mong isipin na niloko kita. Ano ba? Teleserye na tayo! Niloko mo ako simula pa lang na nagkakilala tayo. Niloko mo na ako dahil hindi yan ang mukha mo sa profile picture. Pasensya na. Kasi naka-edit yun eh. So ngayon, anong mangyayari sa atin na meron na nagmamayari sa'yo? Ngayong nalaman mo na, Kaibigan ito na lang. siguro din ang tamang oras at panahon para magpaalam sa isa't isa. Sa huling pagkakataon, pwede ko bang maramdaman ng tamis at init ng halik mo?
Ang galing mo! Bravo! Nakakatuwa to si Raulo. Alam mo, si Raulo ka. Okay, so now let's vote. The big yes! Wala pa ba? Start, di pa start. Alam mo, talent mo, adik ka. Magbe-vape po. Magbe-vape. Baka pag ginawa mo yung talent mo, yung pa ang makapagpanaw sa'yo. Ay, sorry. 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 May tao pala. Kala ko apat lang tayo dito. Sorry. Magbe-vape ka. Husayan mo, ha? Po. Good luck. God bless you. I love you. Salamat po. I love you too po. Game na game siya, no? Magaling siya umakting. Natural. Oo. Rocos, lagi may sinasabi, hindi natatapos. Natutugtog ano rin siya, ganyan. Walang inhibition sa... Pausok lang, parang nagsigalang siya dito sa stage. Yun yung inantay namin. Simulat sa pool, alam mong yan yung ayaw na ayaw ng Pangulo. Yang bisyo. Tapos dumating ka dito para mag-amats. Tignan mo, yan yung nakakapikon eh, yung galit ka pero natuwa pa siya. Yung iba halos magpakamatay dito, tas ikaw nagpausok. Pero alam mo bakit gano'n? Yung kahit alam mong may mali sa'yo, ikaw pa rin ang gusto ko. Pero kahit alam mong mali, ipaglalaban mo pa rin hanggang sa unti-unting maging tama. Siguro, ako po yung isa sa nagpasaya sa buhay niyo nung dumating ako. Mukhang ikaw rin ang tatapos ng buhay ko pag nanatili ka sa buhay ko. Robin, kausapin mo nga to. Ikaw na munang bahala dyan. Yun talaga ang talent mo. Magbe-vape ka o magpapatawa ka. Kasi kailangan linawin mo sa amin. Kasi kung pagbe-vape, guard! Pero kung pagiging comedian, parang ang galing mo. Ang galing mo. Salamat po, I appreciate. Kaya
nakakagigil ka talaga, yung sarap mo tirisin, napaka-adorable mo pa rin. Ang cute mo yung dalalag kita sa bangin, pero yung pagkikigilan mo na kita, yung ang cute-cute mo, tapos tatapon kita, sapakan kita, gano'n, yung pagkikigilan talaga. Napaka-cute mo! Sa madaling salita, ang sarap mong ipagpag. Kung yung pag-vape mo, nagpapatawa ka, corny ka doon. Pero yung drama mo kay Vice, ay nasakyan mo ng gusto. Believe ako sa'yo doon. Salamat po. Ano ka talaga eh, kasi naman ka ng kalsada. Iba yung talino ng taong nasa kalsada eh. Alam mo, yung street smart na sinasabi, oh, ang husay, Ang bilis. baw na baw ako sa'yo. Very witty. Okay, bumoto na tayo. Okay. How do you spell no? Y-E-S. Ang galing ng talent mo, Tol. Pero hindi yung pagbe-vape, ha? Yung pagpapatawa. Yes sa akin, yes. Salamat po, Idol. Salamat po. Ha? Agad-agad? Ako, nandito tayo para magbigay ng entertainment sa tao. Maganda man o pangit. Hindi ko alam pagsisisihan ko itong sinabi ko, pero excited ako makita ka ulit kung anong gagawin mong kaadikan pa rin dyan sa stage. Salamat po, ma'am. Salamat. Bibigyan kita ng isang yes. Salamat po, ma'am. Alam mo, hindi ko ipagkakait sa audience ng Pilipinas Got Talent yung aliw na ibinibigay mo sa kanila because that's what we need every day. So I am saying yes to you. Salamat po. Give me a hug! Congratulations! I love you. God bless you. Galing mo, men. Sobrang nakakatawa ka, grabe. Pagpatuloy mo yan, ah. Congratulations! Don Ben, halika. Ikaw, grabe ka talaga. Grabe ka, ikaw talaga. Alam mo, in fairness sa'yo, kasi talagang nakakatawa ka eh. Nga, na-entertain mo kaming lahat. Sobra. Well-deserved. See you sa next Well-deserved. At saka, hindi At saka yung unang vape niya, yung... Hindi mo alam, bro. Ano yun? It was meant to happen. Yeah. It was meant to happen. Parang gusto ng Diyos na pumasok. Destiny.